Okay. Sikat na sikat ngayon tong Ride Now, Pay Later. Kuno, no? Itong online Shopee installment plan na to. Meron silang 0% interest, 12-month monthly installment plan. So, marami na nahook dito na mga Pinoy na gustong bumili, no? Pero sa kasamaang palad, nakapag down payment sila, hindi man lang na sila nireplyan nung katransaction nila dito sa online Shopee na to. So, after maka-down payment, binablock na po sila sa messenger nung kachat nila dito na agent ng online Shopee. So, tingnan natin yung mga comment ngayon or yung mga post ng mga nabiktima nitong mga to. So, punta tayo dito sa page na to. Yan, tingnan natin. Ito, at mamaya na, doon na tayo, next time na tayo dun sa iba. So, itong kay Jovi Pompak, no? Lesson learned. Ayoko nang mag-purchase online pag di verified. I was convinced na mag-inquire and mag-down payment kasi may mga reviews kasi kahit di na maibalik yung pera ko. Sana mahuli yung tao sa likod na to. I filed complaint sa NBI and anti-cybercrime group. Sana maging leksyon to sa lahat. Yung ID ko baka gamitin din sa pang-scam. So, yan. Tingnan natin yung ano nila, transaction nila. So, simulan natin sa umpisa. Ano ba yung simula nito? Ito. So, hi, just want to ask if I'm eligible for the installment plan. Hope to hear from you soon, sabi ni Jovi. So, tingnan natin, no? So, may question si Jovi, paano po yung magiging monthly payment niya? So, nag-reply si online shop, installment iPhone 11 Pro Max for 9 down payment to 7 monthly payment for 24 months to pay. Ayan, so kailan po shipment niya? Sabi ni online shop, now po, process ko lang po. Sige po, through bank transfer na lang din po ang monthly payment. Ano po carrier ng item? Yes po, carrier ng item. And how can I track yung item? So, ayan. Ito yung sinabi na installment plan, no? Yung details. Ayan. Ang plano atang kunin ni Jovi, itong iPhone 11 Pro Max 128GB. 4,999 down payment, 27 monthly for 24 months. So, kapag cash straight daw, 64,800. Yan. Pwede po patingin, sabi ni Joby, pwede po patingin po muna ng pic ng iPhone 11 and 11 Pro Max. Salamat po. Tapos, buddy, if ever kumuha ako today, magiging monthly payment ko every 6 of the month. Pwede po, yes po, sabi ni online Shopee. Do I need to send pa po payslip? I have a copy po, sabi ni Joby. Yan. Sige po, anong oras ka po ba maka-DP, sabi ni online Shopee. How to buy after lunch po. After lunch daw, no? Magsisend daw si Jovi. Okay. So, ito, nakapag-send na ng payment si Jovi, no? Meron na siyang screenshot ng payment. So, yan, sabi naman nung online Shopee after na ma-send yung screenshot ng payment, okay na po application nyo po na verify na down payment na lang po para ma-process ng shipment po. God bless. So, yun. Then, sige po, through bank transfer na lang din po monthly payment. Yan. And how can I track yung item? So, after nun, nung makapagbayad na siya, kita nyo naman yung screenshot na, na sinin ni Jovi. So, after nun, konting usapan na lang sila. Then, ito, block na siya. Message could not be start. Tap for details. So, yan. Binlock na siya ni online shop messenger. So, ganun ang diskarte nila. So, makapag down payment ka, ibablock ka na nila agad sa messenger. So, napakadaling transaction yun. Parang hindi ko rin dito nakitaan ng pag-imbestiga man lang kahit papano si Jovi, no? Kahit mangingimal lang siya ng ID or legit ba talaga to, no? Hindi siya nakapagtanong ng ganun. So,
Yun isa sa mga error natin. So, yun, bali ina-advise lang tayo dito ng customer na to na wag na tayong magsapalaran sa mga ganitong online transaction. Okay, so kaya pinost niya to para mabigyan tayo ng advice. So, tingnan pa natin yung iba. Ito, hala ako din po, baka gamitin name ko sa pag-scam nila. Okay, so na-scam din si Jen B. Climaco. So, yan, ito po. Oh, ito yung si online Shopee, nag-send pa siya ng valid ID tsaka picture, no? So, maniniwala ka talaga no, kung hindi ka sanay sa ganitong transaction, which is akala natin siya yan, no? Pero, tingin nyo ba kung scam to, magbibigay ito ng totoong picture, no? So, tingnan natin. So, nagbigay din si Jen Climaco ng picture niya, tsaka valid IDs. Yan, nakapagbayad siya kay Princess Leia, no? So, si Princess Leia, ito yon. Tingnan natin. Yan, ito daw siya. So, ayan. So, yun, isa sa biktima na tong ano na to. So, ito, tingnan naman natin to si JX Motors. Nabiktima din ako nito kahapon, 5 hours ago. So, ayan, nabiktima rin siya. Ganun din ang style, no? Magbibigay ng payment details kung kanino mo isa-send. Yan. Tapos, ayan, nakapag-down payment na siguro siya. Then, yun, boom. Wala na. Hindi na siya makapag-message. So, nakablock na siya sa messenger. So, ayan. Isa sa mga na-victim po yan. Ito, isa pa to. Aha. Tingin pa tayo ng nabiktima nitong online scammer na to. Ito, isa pa. So, bali, ito yung ito yung picture ng sinasabing seller, no? Hindi malinaw yung hindi ko makita ng malapitan kung siya ba talaga yan versus dito. Kasi, parang duda ako no? Duda ako dito sa picture na binigay niya. Dahil number 1, itong picture, parang edited no? Parang edited to versus dito. Edited din. So, pwedeng ito is mukha ng customer, nakamukha lang dito. Na pwedeng inedit, kumbaga. So, yan. Nasa inyo na po yan, no? Kung totoo yan o hindi. Pero kung totoo man to, na siya talaga yan, yung agent ng online Shopee na to, so, napakaloko-loko talaga nito. Kasi, binigyan niya ng chance na mag-down payment yung tao, then after makapag-down payment, hindi na chinat. Or wala na, in-scam na, no? Binlock na sa messenger yung customer. So, kawawa po yung mga naging biktima. Ito pa, scammer to, bakit nasa 53k na yung likes? Scammer to. Paki-report yung mga biktima. So, yan, scammer 53, yan nga, 53k na yung likes. So, possible na may mga, app na ginamit or software para dumami yung likes nila, or baka naman nag FB business advertisement sila para makakuha ng maraming likes, pero hindi totoong likes talaga yon, which is pwede mong makuha through payment, no? Magbayad ka lang kay Facebook, dadami yung likers mo. Pwedeng ganun. So, ito, biktima din po ako, si Gpoy. Biktima din po ako kahapon. Please po advise kung paano, salamat. Yan. So, anong ma-advise natin kay Gpoy, no? So, actually, in legal way, pwede po kayong pwede po kayong mag-report, no? Sa ating NBI. Sabihin nyo lahat ng detalye, sino yung kausap nyo. Yan, tapos banggitin nyo yung mga na to. Mga detail na binigay ng online Shopee na to. Yan, baka makatulong, no? So, ito, De Castro, Princess Leia. Yan, ito daw yun, no? Yung De Castro. So, medyo duda talaga ako dito. Kasi pwedeng edited to itong part na to, no?
Pwedeng edited to. Tapos, itong picture na to, pwede, ayan, tingnan mo naman ang mukha, oh. Dating, dating Gloria Arroyo, ngayon naging, sorry, sorry for the term, no, hindi po si Gloria yan, ha. So, De Castro's Princess, ayan. So, tingnan nyo na lang, parang edited talaga, hindi naman ganyan ang picture ng mga NBI. Ba't parang bigla na lang nagkaroon ng mukha dyan, di ba? So, parang inedit talaga. So, possible na customer din to si ate. Tapos, inedit, no? Inebit lang ng konti. Pinangiti. Dating nakaganito, pinangiti yung yung labi. Nagkaroon ng ngipin, no? Medyo marunong sa talaga tong suspect natin, no? Pwede niyang inilaro-laro niya, nagkaroon ng ngipin, na-edit yung mukha. Tapos, no, nabawasan ng konti yung kilay, dating nakataas, ngayon nakababa. So, yan. Pwede kasing edit natin yan, basta online ngayon. Pwede natin edit yung mga picture na pinapakita sa atin. So, wag po tayong basta maniwala dyan. Okay? So, ito yung Princess De Castro na to. Tapos, nagre-receive sila ng GCash. So, possible na ito talaga yung pangalan nung manloloko na yon, no? Yung picture, iniba lang. Okay? So, possible na ito, nanloloko. Tapos, itong picture, itong si ate na to, hindi siya talaga si Princess Lian De Castro. So, dapat matrace natin to kung sino ba talaga tong Princess Lian De Castro na hinayupak na yan, no? So, kawawa naman si ate na biktima lang. Yung picture na yan, malamang hindi siya yan. Okay. So, yun. Yun din, nabiktima din si kuya. Ito, isa pa, nabiktima, no? Ayan, yan yung transaction nila. Grabe, ang dami na biktima nitong online shopping na to. So, mag-ingat kayo sa mga ganitong type ng business transaction, no? So, pinapakita nilang proof, valid ID daw nila kuno, tapos may picture, pero hindi talaga sila yon. So, ingat po kayo sa mga ganun, no? Tingin pa tayo, no? Baka meron pa. Earlier, same scam with online Shopee. Ito si Dayan Gabriel. Earlier, same scam with online Shopee. Talamak ang pang lalamang sa kapwa. Ayan. Diba? So, ito, ganun din. Pare, same picture lang pinapakita. Ayan, nakapagbayad na si Miss Dayan, no? Express Pay pa. Express talaga. Express din na wala. Tignan mo yung binayaran niya. Express na wala. Okay, so online Shopee, legit po yan, scammer. Kasi yan, ang dami na po nagpo-post tungkol dyan sa page na yan. So, yun, be aware na lang guys, no? Ayan, biktima ako po ng online Shopee, ang hirap maghanap ng pera, tapos ganun na lang nila kunin. Nakapag-down na ako, until ganyan na message ko. Nabigay ko lahat ng info ko, pati ID, baka gamitin nila sa masama. Baka gamitin din nila ID ko. Huhu, TI nila, kasi karma is coming to them. Okay, so ayan. Parehas na, scam din, no? Tingnan mo, nakapag-down payment bago binablock yung mga nakapag-down payment. So, yan. Scam tawag na doon. So, tinakbuhan na sila. Ito yung post ni Jess. Okay. So, yan. Ingat na lang mga kanetizen, no? Beware lang po. Just follow and like this our YouTube channel. So, tuloy-tuloy po tayo magpo-post about dito sa mga latest scammer online. So, ingat po kayo at i-share po ang ganitong balita para marami pong maging aware about sa nangyayaring online scamming ngayon sa ating
social media, no? Gamit ang social media para sa ating mga netizen na niloloko. Okay, so salamat, ingat po, and God bless.